programang magtatao ng impormasyon, mapadapit sa pagmakulog, asin tamang pagataman kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa, asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan, igwaning solusyon, asin kayang-kaya. Kapalibutan, boses, kan kapalibutan, ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to na pakarhayon an sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan mahalaga kapalibutan, padabaon ta. Boses kan kapalibutan, kaiba kada Sabado. Si Mardela, asin Father Momoy Brumeo, digdi sa DZGB, ang sa indong kadamay. Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na natin Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsunod. Mga tugang, good morning, good morning. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome sa programa ng pong aldaw na ini, mga tugang nin Saturday. And isang makakalikasang umaga sa kanilang lahat. Ako po si Mardela Daing Iba, salit sa Naverotian. Siyempre, sparring partner natin, and flesh and blood. Father Momoy Borromeo nasa studio. Father, good morning po tabi and welcome. Good morning at long last. Yaan manggarari ka na. Yan. Hari sa mga iba-ibang lugar ta. Musit ba ini kang kapalibutan? Naglibot. Siyempre, naglilibot. Kumusta, Father, sa imong paglibot-libot? Maray-rahay baga. At least nahilin ta ang kabarayan kan gabos bako sa ng bako sa ng parokyal na maray ang paghiling. Dapat medyo halawig. Yes, so. Kaya ning mapararom ang mga issues na nangyayari na minaabot sa tuya. Ayan, good morning Lalong-lalo na issues sa parmanungod sa bakusan ng sa kapalibutan kundi sa tuyang livelihood. Iyon, pangkabuhayan. Pangkabuhayan. Ayan, para maging sustainable, as in dakul. Ano kinabang? Yes. Good morning sa mga ka-farmers ta, at saka sa mga ka-fisher folks. Yan. And then sa mga kasama natin sa pangangalaga ng kalikasan, good morning po sa Indugabos. Good morning, magandang umaga, maganda kayo sa umaga. Yan. Ngunyan po na aga mga tugang, ipapadago sa ito pong Pigto Karta Paramentas ka nakahaging Sabado, na pinahapyawan ta and pinadangog ta sa boses ni Regional Executive Director, Regional Director niyan, Pio Quinto, manong ko duman sa naging hagyat ngunyan sa Pilipinas para duman sa mga blue swimming crabs. Di ba? Blue swimming crab, alimasag. Yan, alimasag. Ini palan sarong dakulang industriya, di po sa Satuya, pero dahil luman sa nangyaring pagbawal kan Estados Unidos sa nagpataw ng import ban sa Philippine crab meat products, na lulugi kita ng mga nasa 6 hanggang 7 bilyones pesos pa din. Yun. Yan eh. Nakula yan. Nakulaon pala yan eh. And digdi sa Bicol, igodigdi ning na-identify na apat na probinsya na pinagkakuhaan, ang Masbate, Sorsogon, Camarines Sur and Camarines Norte. Siguro may nagkapiraman din po sa Albay. Pero talaga pong sabi nga ni na-threaten po ang gabos dahil 90% kan pigi export kan Pilipinas na crabs nagdadalagan sa Estados Unidos pa din.
Yung nga ni. Kaya kung sasaro siya ng kitang lugar, pag binawal, ay, Iyan. Pero imagine 9 to 7 billion pesos Iyan, ang oo. losses. Grabe, adi. Okay, di duman po sa mga kababayan ta, mga tugang, mahagad kita kunya ning siring kan ano ta, kang nakaagi po, di talag nakaorong si Sir Alvin na bandola dahil may bigla sindang din ako na pig-rescue ka nakaaging Sabado. Kaya, Diba, ngunyan po, ngunyan, na-rescue na. na-rescue na. Ngunyan ay ilagon ta si Sir Alvin, mga tugang, para makaoron ta po ngunyan na pagkaaga, para masabutan ta po ining, ano ini na mga pinagbabawal na ini nga, ta ining araw kayo nangyari sa tuya. Ha? Ayan, Sir Alvin, good morning. Good morning po, Sir Mar. Ayan. Okay na ba yung ano ko? Ayan, maliwanag. Very good. Okay po. Maliwanag. Morning po sa gabos ng mga nagano para nasa Facebook Live sa kasunod-dangog po. Yan, gwapong-gwapo ang amigo ta. Good morning po, Ayos. Father Mamoy. Yan, good morning na Father Mamoy. Alright. Sir Alvin, aram ko na bilang aquaculture expert, pagkatapos nasa industriya kang crabs, aram tapos so pagbabawal kan Amerika, duman sa Opo. export kan Pilipinas. Now, ano ang kunyan? Ano ang nahiling po nindong factor na nagding dalan para magpautob ning import ban ang Amerika sa mga crab meat kan Pilipinas? Okay. Actually po, ini pong haluin na talaga ang US nag-implement may iba sa po na provision yung Marine Mammal Protection Act. Mhm. So ibig sabihin, ni-require kang US ang gabos na mga bansa na nag-export pasiring sa Indak yung mga seafood na mag-comply para mapangalagaan sa mga maprotektahan sa mga marine mammals gaya ng whales, dolphins. Yan sa Pilipinas, so saron sa ating so ngunyan parang habang na-find out na during late na mga May 2026, so parang sinabi ng US na nagkagawa kay unfavorable findings ang Pilipinas. So kaya medyo na-restrict po kita sa pag-export ng blue swimming crab or yung tigapod na Portunus pelagicus. Yung mga Sir Mark, mga alimasag. Kasag, Yung kulay blue, mga alimasag. Yung saranday pa sa Alimasag. mga... Oh, Opo, yun po yun. Sa dit na kasag. Dili pa lang sa Bicol, may apat na probinsyang na-identify ang Bifardi. Yung Sorsogon, yung Kamsur, Cam Norte, at Cam Norte, Masbate. oo. Saka Masbate. Ano yan? Di masyado sa Albay, adi? Sa Sa Albay, Katanduanes. Katanduanes yan. Pero yan yung mga pinaka-major na na-identify kang Bipar. Sila yung mga parang more on affected kasi judge sila sumasdakol na ayaw niya sa mga tipod na mga crab processor, di ba? Mhm. Mga tipod na chilled and frozen crab meat. Sila mas nakul na nagano po kaya. Kasi na yung medyo apektado sa arog kayo ng problema. Iyon. So, ang pig-export kunya na, so nahimay na. Yan yung pinaka dahil hindi pa naman so although gawa man na tigapod na export na live blue swimming crab. Mhm. Kaso dahil nga medyo mapagalang kayo ng pag-export baga buhay dapat kayo kapuan makabot sa inda buhay. So mas grabe yung production na tigataw sa US. Ining tigapod na mga crab frozen chilled crabs, yung mga yan yun po, yung mga meat process na po. Iyan. Okay. Now, anong mga factors ang nahiling na binalgarda? Tan sabi, pati da sa pagdakop, garuda may nadadamay na mga mammals or iba pang mga nabubuhay dyan sa kadagatan. Considering, bako talaga mismo sa quality kan sa tuyang Bako crab. sa quality, Kundi sa mga sa pagdakop, sa monitoring, documentation. Yes po. Bako man ang issue po kayo bako man talaga more sa food safety, okay man ang tang quality wala man kitang contamination. Yun lang yung parang finding ng US na medyo kumbaga lack of compliance kita pag-abot sa kitang mga kulang so data so finding na or mga requested evidence na tigtataw sa inda para masabitan na safe yung parang sa gusto sabihin kaya kayo dapat pag ang mga fisherman magdakop kay mga alimasag or yung blue swimming crab, dapat dahil naapektaran sa mga
mga protected mammals, gaya ng dolphin, ganyan. So, yan po yung parang na lack of document na nagko-comply kita sa arugkayan. So mga injuries ng mga mammals, parang di silang masyadong nanuhan. So, yun po yung kaya siguro nakigo kita kay restriction sa US yung po. pala, required din na halimbawa, pag dakop mo, dapat documented, naka-video. Opo. Naka-video ka, no? Pagkatapos, Tapos ng mga documents yan. pati documented, document mo kung igwa ngayon report mo kung igwa ngayon na during the time na nagdadakop ka kayan, may nagadan. O na-injured mo ngayon. Dapat palang filming na garo palang kita kansi sa Senado filming gabosnero. Pati so proseso no, so how fishing method dapat diraon po yung gabos siguro sa sa compliance nila. Actually bako lang Pilipinas no. Gabos na yung may mga bansa na Indonesia, Vietnam, Sri Lanka. Gabos na mga exporting country na nagtataw sa US. Record po yan. Kaso yun lang po medyo lang dahil yung iba nakapag-comply na, di ba? Yung Indonesia, Vietnam na mga na-restrict man din Vietnam, Sri Lanka. Pero as of the moment, medyo okay na wala na so restriction sa India. So parang Pilipinas na lang nasa lista hanggang for compliance pa. Ang sabi sa Pilipinas sabi ni Director Pio Quinto, nagpadala naman ning kasimbagan manong diyan, garo compliance. Pero as of this press time, garo da ipang kasimbagan sa US. Waiting pa rin sa Pilipinas kung ano ba yung findings yang kang US po. Ayun. Nataano yan, talagang pag nagdakop ka ngayon ning kasag, may mga talagang marine mammals na maaapektaran tabi, Sir Alvin? Hindi man talaga pumiwasan, Sir Mar, no? Kasi depende lang sa fishing gear na ginamit mo, no? May mga iba dyan, mga entangled by net, di ba? Kapod-tigapod na by catch. Yan, by catch. Habang naglalatag kita yung mga net, pwedeng possible talaga na may makalawag dyan na whales, ano pa ba, yung mga dolphin, kahit na tigapod baga, Sir Mar, saro pa sa kabilang sa protected species, yung tigapod na dugong, yung sitaw, Philippine dugong. So, saro pa po yan sa So, dahil po may iwasan na yan, kaya siguro, yan sa finding kang US na saro yan na pwedeng possible na kailangan po i-comply kapag kita kay blue swimming crab. Matindi sinda Garo da sindang paniruan ko, di baling hindi ko mo kadara sa muya, digdi kidakol na crabs. Pero dapat siguro nindo na portira nindo yan, pag abot kang panahon, baka maubusan ka mo. Yes po. So, pwede man kita mag-export sa ibang lugar, halimbawa sa Japan o kung sa China. Yes po, yan yung yan yung for the meantime nga dapat yan yung solusyon kang solusyon kang government. You have to find mga alternative export market, di ba? So dapat bakit masyadong ubawasan sa tigapod na dependence on a single export destination gaya ng US kasi nga aramtama na yung US talaga 90% sabi nga sa as of 2025 90% ng export napapaduman talaga sa US. Unfavorable ang posisyon dahil saro sana ang kidakula na volume. Opo, tama dapat yan. mag-develop kay ibang markets pero pag dakop kang crab sa wild. Pero kung dakopon mo ang crab bako man sa wild, kundi pare po ba kitang bigi mo taso sa mud crab. Mud crab. Saron na yan dahil nga sabi nga na restrict na-restrict baga po so blue swimming crab. So covered na po diyan ibig sabihin not only the kasabi kay rin na diyan sutikabod na live blue swimming crab. So dahil nakita pwede magpadara kay live blue swimming crab. Kasabi na sumang frozen chilled crab, pasteurized crab meat. So yun sa lang talaga to sa blue swimming crab. Dahil man po kasabay so alimango. Dahil man po yung restriction. So mga kasag talaga. Yan? Dahil pwedeng mag-culture man kita kaya nakasag na arogan sa pwede para sa kuya putunin ako dahil sa ako sa engage sa organization. Pwede ta mag-culture kayan sa indoor ito pero medyo lang talaga ini kapag ba Sir Mar spider mo na yung value pag kinulture mo siya, di ba, dahil kunwari mga man lang kayo presyo kayo ng mga let's say 150 to 200 pesos per kilo hanggang 400 garo ang pinakamahal hanggang pinaka kayo ni sa tuya pag mga farm gate siguro 250 pag nasa market na siguro mga 250 to 300 sabihin tanan so
parang medyo maano ka man talaga sa malugi ka man pagapod sa doon sa airport, kanya na, di ba? no? Oo, Sa oo. airport mo, sa kuryente, sa ganyan. Unlike sa mga mud crab, so mangrove crab na talagang ribo-ribo ang ano, di ba? Ang presyo. High value crab, high value ano yan. Opo. Product All yan, ano? volume, pati sa volume. Okay, Yes, so, so, para- kunyari ang tatawan sa tuning attention is dapat mag-demonstrar ki adequate safeguards para sa marine mammals tapos mag-maintain ki effective bycatch monitoring system. Ito, Yes. ito sa pinaka-requirement sa dahil nagbagsak na kita sa standards. Kaya nawara sa tuya. So, yan pagpapadara ng mga aruga na produkto. Sa imo tabi, Sir Alvin, ano ang mga pwede tang i-recommendar? Pwede tang gibuhon, halimbawa, i-adaptar ka mga fisher fox ta para maiwasan na arugirahay ka at saka makatabang na ma-lift kang US yung import ban. Siguro, as of now, no, siguro kay puwanta talagang maghiro sa mga implementing bodies, no, bakulang yung mga fisherman, ano. Mhm. So, number 1 na dyan, yung lead agency, tabaga yung BIPAR, Oo. na under the Department of Agriculture. Sila yung responsible sa, kaya po na monitor talaga, training sa paano ba pagdakop, kamang kaya po na fish capture, di ba, sa mga Oo. crabs. Mm-mm. Tapos sila yung makulit yung mga data, ma-ensure na tama sa kapod na Philippine Fisheries Code compliance na dapat nakabase dito sa standard talaga. Then pandua siguro yung yung DNR, di ba? Kasi katuwang tan sa pagprotekta ng coastal ecosystem para sa mga marine mammals. And katuwang na din niya yung ito Sir Mar, yung Coast Guard Yan. sa pag-assist ng maritime law enforcement. Mhm. Kasama na ang LGU sa pag-implement ng mga local government ordinances. So working yan at mga agency in hand, pagtarabangan para kahit paano makapag-submit kita kay magayon na data, makipag-comply, demand, at para hopeful na mahali sa restrictions to kuya. Iyon, whole US po. package pala talaga no. From Oo, ridge to tama. ridge. From ridge to reef. Pero ang ridge to reef. pinakamahalaga talaga, approach kayo ni. So, gawos na stakeholders, Yes. magkasalaro. Yes. Magtarabang-tabang ano. Patarabang-tabang. Patarabang-tabang. Kaya, Oo. bigla sabi mo, BIPAR, DNR, pati po ining DTI, siyempre, so pag-export kayo ni tapos mga processing. Yes, opo. Pero nailing ko, baka eye-opener inis talaga sa Pilipinas to pass a law na mag-create talaga ng Department of Fishery. Yes. Sailing ko nga ni iyo man halin naman po Ano pupus mi baga bilang inland ako sa aquaculture industry. Pero sa tigano mi dahil dakula bagang bali sa water ta Oo. versus the land Iyan Mas ang nakul picture kita ang mga coastal mga resources, Yun, mga maritime dapat lang talaga siguro napapanahon na para matutukan nila. Nailing mo yung disparity baga Sir Alvin Po. Yung DA nakafocus din sa sa mga parauma. Opo. Samantalang kung ilingon mo nasa 70% tubig kita, Yes, yun mas nga dakula niya pero ang tabang sa parauma di iton. Ay may parasira. Sa Parasira di parasira. iton. Ayan, so yan talaga no. Ibang unequal disparity baga. Talagang mga dakulon ang sa tuyang isla, dakulon sa tuyang coasts, mga coastal areas, dakulon sa possibly kita mga parasira, pero kulang mo ang suporta sa Yung nga ni. Iya. mga monitoring kan mga bagay yun Yung nga ni po since ka-college pa ako dyan sa fisheries, may amin ang mano yan, ingon niya na na kami mga senior na sa so de panay na may mga lawmakers naman, congressman, senator na nagpo-push. Kaso syempre parang unya nga ni impeachment na ako din naman sa mga priority bill May nakapending may nakapending ng mga bills manungod diyan sa Department of Fishery. Pero I think yan ang saro sa pwedeng gibuhon na lockdown. Pero sa side Sir Alvin, may nailing ka muna iba pang market ngayon halimbawa kay ni na kung talagang dahil na kita pa darahon kan Estados Unidos worst comes to worst sa mga pwedeng padarahan kaya ng mga yun nga, crab kung meats. let's say all the hopeful naman kita na ng mga asun nas mga complex kita kayan talaga Pero worst come to worst nga in case na man, so let's find an alternative export market. Sabi nga ni Sir Father Momoy, Japan, South Korea, Singapore, Taiwan, pwede tayong magpadala dyan, So para ma-lessen ka po na single export destination nga ni. And siguro pa ko sugunta so tiga pod na local market, di ba? Yeah. So pwede tang sa mga ibagsak sa hotel, restaurant, supermarket, sa mga tourism
destination. Oo. And lastly, sir, karon tigigib mi Sir Father Momoy, Sir Marion tig ano mi siya into value added products. Iyan. Crab paste, di ba? O, bakusan ng So, aron kining bakusan na ngayang raw. O kaya Yes. yung live, kundi Crab paste, iproseso ano ba? Crab siomai, crab spring roll, Pasteurized yan. crab So, meat, pwede ning ready to Opo. cook, seasoned Yes. crab, Iyon. frozen Kasi, crab portions. kasi nga naman, kung crab ilangan mo cakes. ilangan mo sana halimbawa so presyo kang raw, talagang mamuntar sa na mga 150 to 200 a day. So pag giniibo mo sa value Pag added product, prinasis mo naan, mas mag-generate masalang ka sa return lugod kayo ni, di ba, sa presyo. Yes, so, yan po, siyempre. yung ano. Oo, dapat talaga arog ka na ang isip. Magdagdag kung anong pwedeng idugang tanganin. pwede man talaga bakunya na di. Nyauna po ang technology. Kaya ang mahalaga kayo ni mas mahalaga kayo ni bagusan ng alternative markets kundi alternative products. Oo. Yan, Saka sabi ni aram mo Gay. yan, Sir, aram mo yan, Sir Mar, yun yung bagang mga carapace kaya yan, social kang crabs. Oo, yan. So, ari kurong, Opo. arog sa muya na crab practitioner, dahil may tigtatapok kasi tigibo mo yan na concoction, di ba, yung parang yung calcium phosphate. Oo. So, yung mga shell na yan, ano mo na sa coco vinegar, ferment. Mhm. So, pwede siyang pangano sa mga tinanong pandugdog, pampano yung calcium. Sabi ko. So, Ano, diba? pwede mo na i-pulverize. Oo, yun nga yun. Pulverize, ilag sa mga ano. So, yan, kada po kita pwedeng maisip ka kung sakali masabi nga worst comes to worst. So, pwede tang naisip ta lang iyan ng mga organ kung sakaling di ba? Ay, Kaya hindi ko dapat yan sana gagawa. maorienta sa mga ibang mga mga crab Yung processor. pala, ano? Daing waste talaga. Daing Masasabi waste? ta. Yes po. Zero waste. Gabos, Eh, wala zero eh. waste. Nahiling ko ganito sa ama ko, father. Pag may arog ka na, kandilandag niya pa tapos pigpupulbos. Yan, iyo po, arga yan. Nahiling ka, pigalo duman sa pambog sa orig niya. Kung kan mga dugi. Garo, Nahiling nga. FAA kung sabi, garo, crab Parang amino parang nga acid. siya. Kalpos, tiga po sa agriculture na Ayun. calcium phosphate. Oh, Tiga-spray dakulo. po bagay yan, tiglagan ng coco vinegar, tapos pag na-ferment, i-spray mo sa mga sa tinanom as parang foliar feeding yan. Ay, yan. Yan, Magayon foliar yan. na. So, ulit ang Foliar tapat na, Sir Alvin, fertilizer. Sa ari kurong kang kasag, Mm. anong mga, ari kurong pa sanay na. So, sa kasag mismo, Mm. apera duman sa buhay siya, at saka so pigluluto o tanan, naraong pa sa ari kurong, ano pang mga produkto ang pwede tang makuha dyan na pwedeng pagkakitaan? Yun ang pinaka although pinaka nga crab meat, so kung nagkataon nga talaga na dahil pa kita makaluwas. Mhm. So duman mo sa mga value added value added products, Apo. saka yan sa mga shell na yan. Baga ipaan ta lang, i-strengthen ta lang yung local market muna Yeah. para pag pero ang ang kagandahan man kang arog kay ni bakulang kasi naisip ta disadvantage baga na dahil nakapag-export, pero aram for the time being masabi tama na medyo restricted kita, pero sa nature naman nakatabang ini Sir Mar, dahil napadago so regeneration, so population kang di ba, kang crabs. Naipahingaluan? Dahil nga ni na-restrict kita, so dit ang madarakop, so nagdadakulugod so population kang crab na magamit in future naman. So, Hey, yo. parang yan yung benefits na lang kung sakali sa nature naman po na. Buwilta kita dyan sa... Kaya ito ba, kapag sabi po baga ni Marcos Subagot, na pwede itong chilled whole crabs, pasteurized crab meat, Pasteurized crab meat. ready to cook seasoned crab, Crab frozen siomai, crab spring roll. portions, crab Siomai. cakes, Crab Yan, cake. crab cakes. Oo, tama. crab dumplings. Dumplings. Yung pagsabi talaga sa bago, so crab siumay, Crab siomay. Hindi pa ako nakatanakaan, Sir Alvin. tapos ining crab soup base. Available ba gan sa sa mga sa mga refrigerator kang LCC. Mga crab siomai. Pasiran talaga si Manoy Rumitan. Yung ano eh. Yung na. Nakulong pa lang talaga. Apera pa naman sa talaga. Arikurong nga di. Apera sa Arikurong. Kita bagang siguro pagkaray bulta na antay ni yung suras katapos mag-process kita adalan tayo ng mga processing na ini dapat kita sa nangunang garo demo kwenta na alternative kan sa habang dai pa kita dai bako pag resilient na maraan sa tuyang market katapos bako pag kuya na ready an sa tuyang
ta kulilan ka sa albay, Iya ba? kulang igdi. Although technically Sir Alvin, garo ko niyan garo magabat-gabat sa pag-abot sa operating expenses, pag nagras ka, naatamanon mo kasag. Medyo magabat nga kumpara sa alimango, di ba? Sa alimango, So, mangrove crab. na high value. Dahil value ito, ribo-ribo ito pag na-harvest. Ini, parang, let's say, mabal kita kay payat, Mhm. papatabaon, pero less difference yung value. Or otherwise, mabal kita kasaraday na mga crablets na tigapod, Aha. papadakulaon. Yan duwang So, bagay yun yung Magbakal Oo. ki tapos anong apod kaan? Grow out. I-grow out system sa RAS. So, Aha. saka may iba pang technique din na so tigapod bang soft shell din nagtigibo ta dati da existing yan sa muya na tiga soft shell farming. Let's say kunwari ining mga blue swimming crab na ini mga saraday lang mga let's say phosphorusized ilagay mo sa RAS yung tigtutukoy mo pa lang po na RAS yung parang filtration system to para sa nagdadangog sa nagba Yeah. Pero Bakit kunyan, nasubutan, no? Sir Alvin, unlike kang itong mud crabs na tested ta na, ano ining mga blue swimming crabs, dahil siya naghihiling kan environment niya para sa dumakula? Mas kaya siya parang mas kumbaga since ang blue swimming crab is mas halanggaw ang tolerance niya sa sa ASCAD. So mas kaya po niyang halanggaw na salinity. Di ba? So since nasa ano ba yun nasa sa coastal nasa mga reef. Yes. Di ba? So yan yung pong requirement kan para malagaan ta. So the same lang naman ang process pag-abot sa biological process kang mangrove crab saka blue swim. Pareho lang naman yun lang ang requirement lang is nahiling guys. Kaya po pag mag-alaga kita kayo sa indoor system or sa harong or sa RAS na tigapod, kaya po talang ihalanggaw na salinity level ng tubig. Pagkatapos dapat garo para makabawi ka, dapat dakulang atamanon mo. Iyo. Pero nailing ko duman sa Mindanao, sa Davao, may nailang ang dakulaon ng facility. Pero ito naman, shrimp. Hasri. Pero talagang grabe ang dahil man talaga dahil totally na papabricate ang natural environment. Kumbaga, inimbaga ba mga crabs, mga shrimp. I-duplicate adi. Di pisilon, i-duplicate. Oo. Tayo ini po bagang crabs. Maringani kita tanang kakagibo na kaining ras. Pero ining crab talaga, mga crabs baga, mga scavengers baga yan. Kaya na kayo po talagang environment kang natural habitat. mangrove. Kaya mahalaga magayon po yan na talagang rasta at itakulaw na bagay yan. Pero kaya manggalag ito naman sa mangrove reforestation, mangrove program. Natural Ito po talagang dahil makakadaog kang dapat po talaga magkaigwa kita ng massive mangrove rehabilitation. Yeah, dapat garo ma-redirect din ang DPWH sa pagpapara patinampo diyan sa coastal. Oo. Saka nakulo na nawawara. Nawara ngayon sa mga mangrove dyan sa gilid. Now, ano yan, talagang kunyan Sir Alvin adi, gabos ini dapat magiro. Pati mga households gano'n, magparatabong ng basura dyan sana na minaarbot sa kadagatan. Isararabay na iyan na magtarabang-tabangan para, sabi nga ni, makumbinsir ta, hining araw ka rin Estados Unidos na makusog ang sa indang pagpautob kay ning pigapon nindang United States Marine Mammal Protection Act. Oo. Kaya sa tuya man dapat makusuban ang marine protection kang mangrove sa mga bagay na ni. Ang ngaon sa tuya ining mud crab mud crab. Mud crab. Maray sa mga mud crab sa nyaon dyan sa dagat. So mud crab na nyaon sa ibang lugar. Yeah. Pero Sir Alvin, nailing mi dakula talagang industriya ni adi na blue swimming crab. Dakula po sa aquaculture sa pinakadakula dahil number 1 nga blue swimming crab is viable talaga yan Ay ibig sabihin gabos na mga pamilya sa coastal area na diyan. Yan yung sa pinaka number 1 na source of income ninda So madali lang madali lang maano kaya sindang number 1 na apektado sa kaining sa restriction. So yun compare sa mangrove crab mas nailing mabaga sa mga market sa wet market saan mas dakol kahit papaano ang
ang availability ang production kang mga Yes. blue swimming crab Mhm. dapat dyan sa mga saudang basentro, no? Oho. So, yun po. Kaya Totoo yun yan. pinaka-apektado talaga sa mga pamilya Tingin sa tuya sa sa Bicol, sa Sursugod ang dakul ka na, no? Mhm. Oh, si malamang kasi si Father Momoy, paglagbo pa lang sa highway store, siguro may dakulaw mga dyan na statue kang blue swimming crab, no? So ngayon, kapag di ka nagkagatdig, di ka na makauli. Yung mga gano'n. Ito naman sa rest area, sa Ginibo. Pag-vlog mo naman sa Bulabog. Ito paano? Kaya ito paano naman Ginibo, duman baga sa area kan crabs talaga. Itong Bulabog area ito, kaya nga may mga market duman. Duman sinda talaga nagbubuhi kaya hanggang duman sa may at least duman sa may sentro nga na igway. Duman sa may Ginibo bagang Rumpiolas. Rumpiolas, Nailing ko may nagalaga duman kay Blue Crabs. Ang ining blue crab, iyo ini yan, bigay sabi kan sa US. Iba ba? Ari na blue crab. So, yan na blue swimming crab. Blue swimming. So mga available baga po yan Father sa ano, sa mga wet market, sa mga ano ba? Yung mismo nang gadiyan sa mga medyo saraday ang mga legs. Pero dahil man ang silky. hulugan na dapat asol. Oh, dahil man ang Mas kanong kulor. medyo ikaw ba kan parang garing stainless ang itsura, no? Pero blue swimming crab pa rin siya. Ayan. Yung talking with crabs, down naman sa Sir Alvin, tayo ko ba ganing mga igod ang crabs na mga, ining mga kasag na nakakaudong. Sabi nga, so may garo nga may cross o kung ano man ang gadang, anong mga sistema ka tabi Sir Alvin? Igwa man pero usually mga yan, sistema po sana po pa Sir Mar. Ha? Ano po yun? Di ko makuha. Bako man, may mga crabs talaga na klase nin crabs na nakakaudong da. Igwa talaga po, no? Kung data man let's say, kunwari, mga simpleng ordinaryong tao lang, no? Kung day, number one na lang yan, daw data na mo ng ngarang kay sa pandok pa sa napakang crabs, itsura, di ba? So parang medyo devil na. Diyan mo siya ma-identify na Yan, delikado yan. Di ba? So, dyan lang po, no, pag medyo nailing mo na familiar ka, oral do mo na, let's say, mga alimango, alimasag, o talangka, di ba, medyo, pero sa mga crab na parang new leaf sa pamandukan mo, baga, yung para sa medyo devil nga na itsura, yan. Yan Bawal. na magngalas, kasi sinda yung mga pinaka masabi tang baka may mag-cause ng Nangyari, pwedeng magkahulong talaga. Kung sa Mga tao, devil crab. kung sa tao ngayon humanap ka ng pangit, sa crabs, bawal ang pangit. Saka bakit bawal itong so crab mentality baga. So Yung palang so father, crab mentality baga na pico ko yan. Pico ko ang kapababa. Pero sa iling mo, tabi, may future pa man, May makakabangon pa man. Kay hopeful pa man kasi sabi ko nga sa parang nag-start naman talaga sa BIPAR, no? Pag-submit para may strengthen yung mga fishery management, ayun, on blue swimming crab, tapos nag-organize naman niya sindaking mga national stakeholders consultation baga, pag-manage training, So, I think so now waiting na lang talaga kita for kung ano man ang resulta, ang findings ng US po. Yan, medyo ko niya baka resulta ni kan pagkaturog sa pansitan. Yun. Sa bagay araw kan talaga. Imbis na hilingon ang mga problema kan mga tao, magpapara puro sana sa Senado ng pagpapara iriwal kaan. Magkonsentra na digdari. Tarabangan ang gabos, magturuang-tuwang. And then, tuwang na kayo na. ayan, dangani na makabangon kita. Okay. Opo. Sir Alvin, baka may dugang ka pa po tabi na gustong itaong input sa mga kababayan nato. Yun lang po, no? Basta alalahanon ta po na habang pinapakusog ta po ang seafood industry, no? Dapat kasabay man yun talaga sa po na pag-alagat ang kalikasan. Dapat handon-hand yan. Hindi pwedeng mawalat ang saro, no? So, para yan man talagang tigano kang US, kumbaga, dapat so management practices makapasar sa comparability. Dapat pumapasok sa standard ninda kasi ang pinaka naman talaga ninda is yun nga, so improving the seafood industry at the same time, tamang practices, tamang pag-alaga sa nature na di mapabayaan sa mga marine mammals na ma-injured, magadan. So yun lang po yung pinakaano yun talaga. Yan, makusog talaga ang kunya ninda, no? Makusog ang sa indang
conviction na ipautob yan ng mga batas na yan. Yes. Dapat talaga. Oo. Takunda mawawara ta. Mawala talaga. Kaya, ang nahiling ko po, totoo with all the other projects na possible. Pero mangrove talaga. Oo. Kinakaipuan na talagang Padakulon. mangrove rehabilitation. At dyan pwede pati mga blue swimming crabs, pwede dyan mag-i-restart ba ka? Pwede man. Kasi kahit kaya man yan, nakaano yan. Ang blue swimming crab, may time man sinda na pwedeng mag-ano yan. Although, madalas sinda na sa hararong baga, tiga po na Hararong. pangkantil. Pero may time talaga na minadyan man lang. Kasi kaya man na ang blue swimming crab, at kaya man kan mag-ano sa mga coastal area. Na yun. Mag-inhibit po. Depende sa salinity ta. Dapat pala masalangkaw ang askad ninda. Yun nga, Kaya bako palang sinaban sa brackish waters, kung sa mud crab na ngayon 25%, ini Sa pwedeng mga high saline, let's say mga 25 pataas. 25 pa itaas. Yan. Ang askad. Pag napaduman sinda sa medyo bako maaskad, sindan sinda magagadan. Pwedeng may stress, no? So, resulting to mortality. Ayun na ba. Okay, Sir Alvin, salamat po maray tabi. Okay. Salamat Thank nun. you. Mga Thank you. rin, magkarampahan kita na party. Dahil nagkakainom kami binitadong kape. Kami reselling sa Thank you po, Padre Momoy. Thank you, Sir Matt. Thank you. Ipuan ta duman. Sige tabi, salamat Bilta po. natin itong Sir rush. Alvin, Ayan. Thank you po. Okay, sige, thank you very much. Mabuhay ka. Bakit kang Sir Alvin Vandola, sa muya po na amigo na aquaculturist. Pagkatapos siyempre, consultant naman yan pagabot sa fishery. Diyan po sa Laudato Si Agriculture Cooperative. Yes. Yan. Diba? Yung pari rin. Discovery ko lang. Ngunyan ko lang discovery na ang kasagpalan. Maskad siya. Sa maskad siya na gusto. May mga crabs man pala na gusto maaskad. Tao tungso. Itong so, sa tuya baga na pigataman. Pigmamantinarta na. Dapat ba kung masyado maskad doon? Tanaga ng kagadaan. Ito nga na yung pigkuhan kita, pigme-measure ta. Di ba? Salinity. Yung salinity, may measure ta. Ito pa, mga, usually, sa mga brackish ko yan ito. Iyan. So, ini po. Tapos, dahil mo, nabanggit ni Father mo, may dakulon palan na mga produkto na Kumbaga, sa kasag. Na, Nakusan ang kasag na mismo na pigluluto talila aga tao. Kung ano pa man naluto, kayan, pinaluto. saka dito mo sana palan ito. Mas Ngunyan. dakol pala na pwede tang maargan, pwede tang i-diversify. Soft shell crab, Soft shell. live mud crab, Mhm. processed crab meat. Ano ba yan? Sa ecotourism, mangrove. Ito na hindi ko na siguro dahabang day kita nakakapag-export, di ba? Ta may ban duman sa pinakadakulang destination na nang kan ma-disrupt so apektado gabo sa di. Kaya Siguro bako sugon ang partnership with ining mga tourism industries na yung hotel, yung mga restaurants na bakalon. Sino magbakal kaning kunya? Pero dapat may maadalan naman kaya. Kaya garo inaagat niya to ang Bicol University College of Fisheries sa Research Extension. Naadalan po ini. Yan. Ining mud crab broodstick development. Ni mga hatchery technology. Mga selected mga breeding. Katapos siyempre, so disease. Kaya surveillance. Iyan. Yan dyan ngay po sinaplots. Katapos adalan po ini yung mas pagkusugon tayo ini yung RAS Sustainable for Barangays. Yes. Low cost. So bioflak technology. Mangrove ecology. Opo. Ini yung blue carbon accounting. Yeah. Yung pagsasabi kan US. Dahil ang accounting, blue carbon accounting. Sige sa nang yeso harango. Katapos ining climate resilient aquaculture. Yan, at least kunyan kunyan ta Saka saro, kung yaong kita sa mga RAS na ini, ang pinakamahalaga tang adalan, ining alternative feeds development. Yan, pagkatapos sa kuryente. Of course, ining solar. Solar and wind. Di ba? Solar talaga. Yan. Mga tugay, mga primero rangkada ka mga istorya ni Padre Momoy. We will be back for more stories sa mga baleta mo sa inyong nadang bago to dyan ka mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis.
mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis, mag-Artrisin. Kapag hanap mo'y karne na sariwa at dekalidad, nung Meat-Shop ang sagot, subok na at tapat. Skinless na manok, malinis at ready iluto. Perfect sa pang-ulam ng buong pamilya mo. May longganisa na malasa, pang-almusal na swak. Bawat kagat, ramdam mo ang sarap na di tinipid kahit saglit. Siomay na juicy, paborito ng bata at matanda. Nung Meat-Shop ang pangalan na tiyak mo maaasahan na. Kung gusto mo ng frozen meat na fresh at sigurado, Nung Meat-Shop ang choice na swak sa budget mo. frozen meat na quality, panalo sa presyo talaga. Sa lasa at linis, ramdam mo agad ang kaibahan. Nung Meat-Shop ang tunay na kaagapay ng tahanan. Almusal hanggang hapunan na busog at saya, longganisa, skinless, siomay na pampasaya. Frozen meat na madaling lutuin kahit kailan. Perfect sa abalang oras ng bawat tahanan. Kapag kalidad at sarap ang hanap mong tatak. Nung Meat-Shop ang brand na hindi ka bibiguin kahit saglit man lang. Sariwa, malinis, Abot kaya ang presyo. Nung Meat-Shop ang katuwang mo. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng Artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon in serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve.
we deliver. Rural Bank of Pilar. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East, kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol, sinda sita ika. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East, kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin.
Huwag kang mangambawa na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAF. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Lunchtime na listeners, gutom na rin ba kayo? Para masulit ang lunch break, deserve natin yung meal na nakakabusog. Ang craving ko ay yung napaka-crispy, napaka-juicy at napakalaki na Chicken McDo na ngayon may bagong nakakabusog meals. Ang one-piece Chicken McDo ay may kasama ng choice of one-piece crispy chicken fillet o kaya one-piece mushroom pepper steak. May kasamang small drink pa for only starting at 158 pesos. Price varies. 2 ulam tapos may drink in 1 meal, mapapatastify ka na, napakasulit. Kaya tara, order na. Now available in McDonald's stores nationwide. Try it, taste it, and tastify via dine-in, take-out, drive-thru, or macdelivery.com.ph. Promo runs from June 1, 2026 to September 19, 2026. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB-257576 Series of 2026. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Tuhod, siko, baywang, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabo. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsulon. Pangapunan sa mga namamanaan, makisumalo sa programang kaibuhan. Para sa katoninungan, asing kaginawahan. Pangapunan sa namamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na ilalauman.
Alright, kadaklan. mga tugang, balik po kami ni Padre Momoy sa programa Digdi po sa Boses ng Kapalibutan. Good morning kay Rosa Betis. Pabati ngayon po sa Betis Friends, si Staff Agarwood Tea Plants, Bitano Legazpi from Malate, Manila. Yan. Thanks nga sa mga topics ng program. Good morning Papa Mar and Padre Momoy. Yan. Good morning man kay partner King Rinaldo dyan po sa Bangkirohan. Si Sir Jeff Santos sa Queensland, Australia. Si Ben Bores dyan po sa San Isidro sa Malilipot. Si Riman si Kuya Bob Gandano dyan po sa San Lorenzo sa Tabaco City. Yan. Si Benji Hilo de Pogi. Yan. At saka si Gerald Aranya. Good morning. Hindi po sa Legazpi. Alright. Mga tugang. So, yun po ang sa tuya po na paghimay ka na naging problemang dakula kan crab industry. Napilay kimaray kadakulan mga tinamaan so parakoa so Fisher Dakulon, Fox. imagine. So 6 to 7 billion. Oo, pati sa mga ano pala yun mga taga-himay, mga taga pati na sa mga naghahakot. Kadakol pala. Kadakol na. Anyway, yun nga, sabi tanga ipadi mo, may garo, ay opener yan sa satuya. Na dito pag-abuso ng kalikasan. Saka, saro, dipisidon an kung mag-focus kita sa saro. Iyo ko, sarong destinasyon sana. Saro, pag-usan ng sarong destinasyon, sarong produkto sana. Oho. Nakadakol man na ibang produkto. Halimbawa, ining seaweeds, saka iba pang Actually, mga mussels. ang seaweeds baga, Father, iyan supin ko para busol kayo kang amigo tang taga-Bipar. Si attorney. Na saro yan sa top export fishery product ng Pilipinas. Kaya nga ni, kung kita igdi, medyo maluya kita igdi sa crab, katapos may nawaran kimarket kang crab. Grabe na. Kaya kinakaipuhan, mag-diversify. Bako sa nang diversify kundi ining mangrove rehabilitation, oyster and mussel culture, blue carbon financing. Yan. Katapos ini po bagang itong bigsabi tangani bigigibutan na crab fattening. Opo. Kasi ka mahalagahon po ini ta ini mag-create po ini kimang iba-ibang possibility ta kung mawara sa saro nawaran ki crab ang market ano na kaya nga ni sarong nakulaon na challenge sa tuya na kung dahil na ang US magbakal sa tuya di so lokal. Yan. Pero dapat mag-diversify kimang iba-ibang paagi. Oo. Kumbaga parang i-maximize ta. Pero sa pangatamaan tayan na kadagatan, i-maximize ta ang mga pwedeng patubuhon dyan na pwedeng maging parte ka sa itong hanap buhay. Kaya kinakaipuhan, i-restore ta ang degraded mangrove forests. Protekta ang spawning and nursery grounds. Oho. Katapos ini talaga ang medyo magabat. Iban ang conversion of remaining mangroves. Yan ang pinaka. Yan ang minsan kikure. Makakuyano na maray kung piporotol. Iyo baga, nakula na. Tapos si Saro sana. Si Sararoan sana. Kaya nakula na bagay itong suduman ba. May din naman po ba kita? Prieto Diaz ba ito? Oo. Yan. Na dapat mga na dati baga, ang history ka ito, Father, dati, kunyan, ito susource kan mga panggatong sa bikiri. Higba parang proto nito, pigigibong uring, pigibong kahoy, hanggang sa minabot sa punto na na-realize garuninda, nagkagawa ng parang rehabilitation, nagkakarigo ng paradigm shift, pinutiran sa lugar, so mga para, ano po kang dating para uring, raha, so para raha, para kang uring. Train, inorganisa, train, and then nakabilog din sa rong grupo na naging NGO na. So mga parang mga bangkero, naging parang mga tourist guide na. Instant, tapos ginibuan ning dalan. Itong mangrove. May mga organizations kayo, mga nag-paradigm shifting na. Yung sabaga sa naging mayor. Ayan. Iyo. Pagkatapos ko niyan, iguana sindang, so processing. May processing na, ning danggit. Igwapa ning kunyan, ning catering.
Para sa mga training. Magayunon, Tapos, makaumaon. nawara na sa mga para putol kang mangrove, and then nagibo po nindang parang tourist destination sa lugar because apera sa mga estudyante na nag-aadal, sa mga turista, sa yung kamakain nga may picture ng gaganooni nga na lalaki nga ini nga yung mangrove na niya. Tapos nga ini yung bungang iyan. Pag yan nga nagtubo na piso yan. Katapos, itong mga turista, may pipataranom. Yan, para magtanong ka, tanganing ano yan, bakusan ng ano ni magpropasser ka digdi, kundi mag-effort ka. Di ba? Tapos dapat ito ay may geotagging eh. Di ba bagay ang father? Sa gubat, ito yung ano yan, yung nagtataranong sinda. Pagkatapos may sa gubat, saka may tulay sa tibo. Tulay sa tibo. Yan yung mga tinungan na ng programa legacy ito ni Gina. Oo, ni Gina Lopez, the former DNR secretary, na nagsabi mga tugang na pag ang kapalibutan ta pinakiramanta, gabus kita, masaparki ka dipisilan. Yung baga na nangyayari ko niyan. Kang pigparaturo ki isubulod dong, bako. Iyon na po ina nangyayari. Kaya ang boses kang kapalibutan dangugunta. Kaya dapat ikaw po kitang sa mga magdakol ki mga NGO na ini mga biodiversity monitoring ta. Actually yung gustong sabihin yung kaning US. Na bakusan ng mag-export ka ngunit ka mo mismo sa Pilipinas dapat arugunin no kami kaya stricto kami sa bagay na ini. Parang ang konsepto niya is di ka sana magparakua kundi atamano mo sa pikakuhaan mo pati sa mga nabubuhay dyan na iba protiran mo ngayon maging sustainable kung hilingon ta sa heredalya grabe man yan pero pahalagaw na ini para sa earth. Pero ang irony kang father, so Estados Unidos pa ang nagpaparakuti ito yan. Pakarayon nindo, pag anin nindo kayan. So Pilipinas lugod, garo daing pakilabot. Basta mag-harvest na sinda, okay na. Yun ang medyo ano dyan. Dahil ka na magpararibok kung igwa kang malita. Kaya mahalagaon po medyo masyan makauyam ng bagpara kangkan. Kaya mahalagaon po mag-focus na po kita sa saradit na magkagiribo. Yes po. Ayun, okay. Ay nako, 10 minutes na lang pala kita, father. Siguro itaw ko sa imo ang floor. The floor is yours, father, para sa satuya po ng mga lagdag pang inputs and then afterwards yung ating pong yung ating prayer para po sa kaya mahalagahon po ini na hilinguntang maray po na ini day po ini maresolveran data po ini kayang resolveran kan nagkapira sana. Bako sa nang yung very very ironic ta US pa nagpipirit sa tuya na tihirantan sa tuyang crab. Sabi pa ng US, pag dinigin din ginibo, mauubusan ka mo. Yung tawan mo ning yan, kumbaga linatos ka. Kaya, ganyan ka sobra ka na. Kaya mahalagahon po na kaya nun tayo giribon ta. Yan, opo. Na kita kadakol man po baga mga possibilities na kadakol man po baga possibilities na mangyari katapos mga alternatibo. Correct. Kaya ngunyan magsilensyo po kita ndiit. It is only in silence that we can truly realize pigapod may po ini pahingalay tunay na pahinga alay sapagkat ang hininga iyo po ang kagurangnan. Espiritu Santo, Creator God, you are the Lord of the seas and dry land. You filled the oceans with life and planted the mangrove forest along our shores as living walls of protection and nurseries of abundance. We thank you for the gift of mangroves, for the mud crabs, for the blue crabs, fish, shellfish, birds, and all the creatures
that find refuge beneath the roots. Forgive us, Lord, for the times that we have wounded your creation through greed, pollution, illegal cutting, destructive fishing, and indifference. Heal our hearts, so that we may become faithful stewards rather than careless exploiters of the gifts you have entrusted to us. Bless our coastal communities, our fisher folks, scientists, students, cooperatives, and volunteers. Guide the leaders of BIPAR, DNR, DTI, and our local government units. Ano pong Bicol University and all organizations working to restore our mangrove forest and protect marine biodiversity. May every mangrove seedlings we plant become a sign of hope for future generations, like that in Prieto Diaz. May every protected mud crab and every restored habitat remind us that caring for creation is an act of love for you and for our neighbors. Teach us to hear both the cry of the earth, the cry of the poor, boses kang kapalibutan. Lord Jesus, calm the storms that threaten our coastal fisher folks in our resolve to protect Albay Gulf in our coastal ecosystem like Sula. May our work bring food to the hungry, livelihood to families, resilience to our communities, and praise to your holy name. Holy Spirit, breath upon us. Ruah, you are the Ruah, breath of life. Breath upon our land and seas. Renew the face of the earth. Make us instruments of healing for our common home, so that all creation may sing of your glory. We entrust this prayer to the loving intercession of Blessed Virgin Mary, Inang Maherakon, Inang Magayon, Star of the Sea, and to Saint Francis of Assisi, Patron of Creation. Amen. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. May the Lord bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Yan. Okay, so mga kababayan, I hope na salamat po. Ini po ng mga pangyayari, ining ano yan, mga garuset back. Maging dalan para masaya itong pakusugon ang conservation measures. As in, gamiton ta po yung oportunidad na ma-improve yung fisheries management kasi mapakusog ang compliance sa international standards. Yan. Let every setback, tama yan, magayon, and bigyan sabi mo, Mar, every setback should push us back, push us forward. Yes, so to come together. Yan ang naturalista kang Pinoy. Parang kawayan. Alright, so mga kabayan, yan na po tayo sa muna mong presentasyon niya na pagkaaga. And hanggang sa Sabado po sa Giraray, sa Boses kang Kapalibutan, sa pangarap po kang tropa, nakaibanan ta sina Kuya Juna Pulis, tapos si Nico Martinez, and then ang Sorsogon State University OGTs natin, sina Joven Ingalia, at saka si Carmel Rivera. Nakuman sa newsroom, si Nicole Ann Gloriani. At saka si, ano dyan pa si Ciara? Ano ka si Jenny? Wala. Okay, sino ba ka, boss? Sa tuyang guest ko niyan, si Alvin. Yan, si Sir Alvin. Yan. Thank you and God bless the Philippines. Yes! Sige po. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan
kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsulon. Pangapunan sa mga namamanaan, makisumaro sa programang kaibuhan, para sa katoninungan asing kaginawahan. Pangapunan sa namamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na nilalaoman, na mapapaginabangan kan kadaklan. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and